Welcome po ulit dito sa ating kusina. Ngayon po ay magluluto tayo ng merienda. Ito ang mango turon. Ayan guys, subukan nyo ito guys at napakasarap. Tara, simula na natin. Meron po tayo dito isang kilong mangga. Ayan, nihiwain ko po ito. Tapos i-slice-slice po natin siya. Naku guys, kung marami kayong mangga sa bahay. Nako subukan nyo po yung ganitong ano, luto sa merienda. Ang sarap guys. Napakadali lang gawin. Ayan, hiwa-hiwain natin lahat. Pagkatapos natin siyang hiwain, ayan, i-slice-slice natin ng ganyan. Tapos po, kakayurin natin ng kutsara. Baka po hindi nyo pa po ito nasusubukan. Ako, subukan nyo na guys. Ang sarap nitong merienda na to. Napakamura ngayon ng mangga guys. 50 na lang ang kilo sa palengke. Dito sa amin, mura ng ano kilo ng mangga. Mga 50, 40, ayan, 40 pesos, ganyan. Ganyan po yung kilo ng manga dito. Kaya napapansin nyo guys, puro manga yung aking content ngayon. Dahil yan po talaga yung ano ko ngayon. Purong manga ang flavoring ng ating content ngayon. So ito po yung lahat yung ating mangga Ayan, marami-rami na rin po ito. So ngayon guys, mayroon po tayo ditong cooking pan. Imamatamis natin yung mangga natin. Ilalagay ko na po yung mangga. Tapos po maglalagay tayo dyan ng sugar. Lutuin muna natin ito yung ating mangga. Ayan, pag medyo ano na siya ng konti, medyo malapot-lapot na siya ng konti, maglalagay tayo ng sugar. Bali, kalahating cup ng sugar. Kasi matamis na po yung ating mangga. Depende sa inyo kung gusto nyo pang mas matamis, dagdagan nyo na lang po. Bali, itong gamit kong mangga ay isang kilo po. Ayan, tunawin lang natin yung sugar na nilagay natin. Tapos po, ilalagyan ilalag na natin ng pampalapot para lumapot siya guys. Ayan, naglagay ako ng all-purpose flour. Tansya-tansyahin no lang din po yung paglalagay. Pag malapot na, enough na po. Ayan, bali, nagdagdag pa po ako ng counting flour. All-purpose flour na ano yung tinunaw po. Ayan malapot-lapot na siya. Pagka malapot na siya guys, papatayin na natin yung kalan. So ayan po yung sample ng ginawa ko, uulitin ko ko po sa inyo ulit. Ayan naglagay ako ng lumpia wrapper. Tapos ayan sundan nyo lang po yung pag, paggawa ko para hindi siya bumuka yung yung ano pagbalot niyo ng lumpia para lang din tayo nagbabalot ng ano ng saging yung wrapper po na ginamit natin makapal po yan ayan uulitin ko po ulit yung pagbalot para masundan nyo kumuha na naman ako ng isang wrapper pwede nyo pong dublehin yung ano nyo yung lumpia wrapper nyo kung gusto nyo po pero sa akin kasi makapal po yung nabili ko na wrapper ayan okay na po yung isang wrapper ay napakadali lang nito guys kaya subukan nyo na Pagtapos natin nabalot lahat, nagpainit na po ako ng cooking pan. Tapos naglagay ako ng mantika. Maraming mantika po para yung medyo lubog po yung ating pagpiprituhan. Ayan, tinest ko po kung mainit na yung mantika. Medyo ano na po siya, mainit na siya. Kaya naglagay na po tayo. So, ayan guys, unti-unti oh. nating ilagay. Na Baka matalasikan tayo. Hinaan lang po ninyo yung apoy para hindi tumat kasi po tumatalsik siya minsan kasi yung ano yung katas po nung ano natin mango minsan na ano tumatagas dun sa wrapper ayan hanguin na natin at maglagay pa tayo ng second batch ako guys excited ko na rin tikman ito ayan ilagay na natin yung second batch ito na guys yung mga naprito nating Mango turon. Ayan. Try na natin, guys. Tikman na natin. Ito na siya, guys, oh. Lumabas yung iba pang niyang, ano, hindi ko na secured maigi. Mm -hmm. Ayan po. Maraming salamat sa inyong panunod. Mm -hmm. Follow for more. Mm -hmm. Sarap. Mm -hmm.